felt so good, like my body. I really understand now what Casey would tell us why it's so important to have the heart as well, not just the heart, but like the gift of it. Name
Jesus is the Lord. Let's go let now we go now. Bro, let's keep going. Let's just keep worshiping. Oh, we gotta stop. Get the front. As Spirit of the Lord leads us.
kailangan ng coach. Yung pa tayo teacher na nangyayari. So, ito ka mamuyaw. Ayaw na ka mamuyaw-yaw. Ayaw start, kapulang coach. Bakit sabihan ka siya kung kapulang coach. Asahan pag mga teacher na ito ka mamuyaw. Pagkataputo ko at nagawa na niya mamuyaw. Pero kung lang, benta ka rin babanong ka na ng sa nalaw. Maso ang iyan yung mga yung ibalit. Kaya pala ka mga nang saliran o kapatid. Eh, iyato. Kahit yan iyatan si The Rabbit ko. Nagbitan ba kayo ito po? Kaya rasa mo siya ng tao. Kagabi, ano masayang na isa ko? Kung ito yung kapakalang ang sabihan ng mga sa Isus. Kung ka mga sa kabot siya ang sarawin ng welcome, o ni pas kamurumur pasam, ni kabot kumain lang sa lang kabot. Kaya na nananaw tao, na nasa ng